Isa pong magandang-magandang araw, magandang buhay, magandang gising mga minamahal kong mga kaparokya at mga kasambuhay. Laudatur Jesus Christus. Purihin ang ating Panginoong Yesu Kristo. Ngayon po ay biyernes, subalit kakaibang biyernes sapagkat ito po ang ikatlong biyernes pagkatapos ng Pista ng Pentecost. Third Friday after Pentecost. At ayon po sa liturgical calendar ng simbahan, ito po ang dakilang kapistahan pinagpipista natin taon-taon third Friday after Pentecost ang banal na puso sa grado corazon De Jesus. Ayan, binabati po natin lahat po ng uh, mga parokya mga chapel no na nasa ilalim ng titulo Bilang Parangal sa Banal na Puso ng ating Panginoon. Ako nga po pala si Father Domi Guzman ng Society of St. Paul, kura paroko ng uh, Our Lady of Sorrows. Parish F.B. Harrison, Lungsud Pasay, Dambana ng Mater Dolorosa de la Pieta at uh, kaisa-isang parokya ng Society of St. Paul sa Pilipinas at Macau. Ang Gospel reading po natin para sa taong ito ng Kapistahan ng Banal na Puso ng Panginoon ay John 19 verse 31 until verse 37. Pero bago niyan, magandang iugnay po natin ang pagbasang ito sa debosyon ng banal na puso ng atin pong Panginoong Heso Kristo. Ang debosyon sa banal na puso, isa po sa mga palasak na debosyong katoliko makikita mo internationally sa mga Catholic Church no ang imahin o larawan ng Panginoong Yesus na nagpapakita ng kanyang banal na puso. Ang debosyong ito, una po sa lahat ay namumukod-tangi din sapagkat ito ay debosyon kung saan bagamat nagsimula sa simbahang katoliko, sinusundan din po ng ating mga kapatid mga anglikano, mga luterano at gayon din po ang ating mga uh, eastern rite no ng mga orthodox churches no nagsimula ito bilang personal na mystical, spiritual, theological na devotion ng mga santo at mga santa na pinag-aralan at nagnilay sa kamatayan ng Panginoon, sa Kanyang pagkapaku sa krus, sa mga banal na sugat na Kanyang tinamo, lalong-lalo na po sa sugat sa tagiliran ng Panginoon na sabi po nila ay naging dahilan Upang ang kanyang puso rin naman ay mabuksan at tubig at uh, dugo ang umagos. Mula po sa personal, mystical, spiritual na debosyon na yan na pinangunahan po ni St. Bonaventure ng mga Pransiskano at St. Bernard of Clairvaux oo, ng mga Cistercians, ito ay naging debosyon ng mga kumbento. Benedictines, Cistercians, Franciscans. Pero ang talagang naging popularization o pagpapalawak, no? Pagpapalawak ng debosyon ay naganap sa simbahang Katoliko noong noong taong a uh, 1673 ang isang madre nagngangalang Margaret Mary Alaco ay pinagpakitaan ng Panginoon sa isang serye ng private revelation sa kumbento ng Paray-Lemonial sa France mula 1673 hanggang 16 75, labing walong buwan na nagpapakita ang Panginoon sa panalangin ng madreng ito. No? At doon kanyang hiningi unang-una ang debosyon ng komunyon bilang bayad puri sa pagmamahal ng Diyos no? sa unang biyernes ng kada buwan. Ang Holy Hour, tuwing Holy Twin Thursday, focusing on the agony in the garden, at ang celebration nga ng kapistahan ng Sacred Heart. Ayan. So, at the request po ng mga obispo ng uh, Pransya ng 1856, uh, si Pope Pius IX in-extend ang dati-rati ay napaka personal, congregational devotion na ito, in-extend yan ni Pius IX sa pangkahalatang simbahan. 1889 nagsimula. Therefore, ang liturgical feast ng debosyon ng Sacred Heart tuwing ikatlong biyernes pagkatapos ng Pentecost. At noon naman pong uh, 1863 ay inilibas inilabas ng isang deboto ang collation tabulation ng labindalawang promises ng Sacred Heart of Jesus sa mga deboto mula po sa mga sulat ni Saint Margaret Mary Alaco. Ang ating pong pagbasa ng Ebanghelyo para sa araw na ito tungkol sa kamatayan ng Panginoon sa krus. Therefore, gaya po ng ating nabatid, ay bahagi ng scriptural foundation at ng meditation ng mga unang deboto ng Sacred Heart bago pa man antes sa aparisyon kay St. Margaret Mary alako. Sa kanilang pagninilay, sa sinibat na tagiliran ng Panginoon, gaya ng maririnig natin sa Ebanghelyo, para dito sa mga debotong ito, ang debosyon sa Sacred Heart ay hindi lamang po isang uh, personal, devotional, ha, na paggalang sa Panginoon, pagsamba sa Kanya, kung hindi it is very scriptural, very biblical. Sapagkat sa pamagitan ng pagkasibat sa tagiliran ng Panginoon sa krus, sa pamagitan ng pagbukas ng kanyang puso, sa pagkasibat na yan, pinapakita yung tinatawag na walang maliw, walang kondisyon na pagmamahal ni Jesus kahit na sa mga makasalanan. Ilan pang mga magagandang punto ng atin pong gospel for the day, sabi dyan, hindi nabali ang animang anumang buto ng Panginoon. Hindi binali ang anumang bones ng Panginoon. At ito daw po'y nagpapakita na ang sacred heart of Jesus na talagang nakabase sa krus ng Panginoon, sa kanyang kamatayan ay ang paskal Lam. sapagkat ayon po sa Exodus chapter 12 verse 46 Numbers chapter 9 verse 12 at Salmo 34 verse 20 para sa paskal lamb none of the bones are broken also ang pagdaloy ng tubig at dugo mula sa sinibat na tagiliran at mula sa pumutok na uh, puso ni Yesus sabi po nila ay nagpapakita na maliban sa labis-labis na pagmamahal ni Yesus sa atin dito sa pagmamahal na ito nang gagaling din ang sakramento ng tubig, binyag, at ang sakramento ng dugo, Eucharistia. At therefore, mula sa heart of Jesus, sa blood and water na nanggaling sa kanyang pumutok at nasugatang puso, nandun din nanggagaling ang paglilinis ng ating kasalanan at pagpapatawad ng ating kasalanan sa dugo ni Kristo paglilinis sa tubig na nanggaling sa tagiliran at dugo ng Panginoon. Mga kapatid, sa araw na ito, therefore, unang-una, atin pong pagnilayan ang pagmamahal ni Jesus sa atin. Let us thank and meditate on the love of the Lord for us. Pero maliban po dyan, alam nyo pong araw na ito ay araw din ng pananalangin para sa kabanalan ng mga pari. Day of Prayer for the Sanctification of Priests and therefore, panalangin natin ang ating mga pari. Sabi nga ni Saint John Vianney, ang ating mga pari ay maging love of the heart of Jesus na ang ating mga pari ay maging larawan ng pagmamahal mula sa puso ng ating Panginoong Heso Kristo. Oh, sana po naka-inspire at uh, nakapagbigay liwanag ang ating pong pagninilay pag-aaral, pagkagising sa umaga, paki-like, paki-share, post at repost sa inyo pong timeline sa timeline po ng inyong mga kaibigan at kamag-anakan, sa timeline po ng inyong faith-based communities, at gayon din po sa timeline ng inyong parokya. At patuloy po nating ipakilala ang atin pong pagkagising sa umaga Facebook account at ang ating evangelization channel sa YouTube, Domi Guzman. Ayan po. Oh, ngayon ay nais po naman nating pagpalain, batiin. Siyempre, maliban po sa mga deboto ng Sacred Heart. Ayan, no? Babatiin po natin ang ating mga online parishioners na galing po sa mga pilgrimage groups. Lalo-lalo na po ng Journeys of Faith ni Nawili Arlina Onglao at ni Luigi, no? pagbati rin po sa inyong mga office staff tulad ni Marites, no? Gayun din po, pagbati sa Spell Group Sapphire and Sapphire Plus, Brother Romy Lin, Lin Reyes Lupak ng Agarta Farms, Malu Resente, Nel Gomez, Bill Maarse, Len Esquibias at Feli Kiambao. Sa Yellow Group naman po binabati natin ang Attorney Grace Lara. Kasama na rin ang kanyang mister na si Attorney Jerry, Attorney Jane San Benaventura, Dr. Cora Cabral, Attorney Grace Pulido Tan at Nonoy Tan, Belwit at William D., Rosely at Highland C., kasama po si Chrissy, ayan, no? Mary Joyce Brillo, Geraldine Lee, Jimmy Olaso, Mr. and Mrs. Benji Datok at Mr. and Mrs. Mario Alingalan. Pagbati rin po sa 2017 Group of Pilgrims, sina Sister Marta at uh, Lisa Bruan, uh, Mr. and Mrs. B. Buwaga, ang buong angkan po ni Joe Barameda, ang mag-asawang Banyes Rodriguez at uh, si Pinky Esguera. Gayun din po binabati natin ang uh, 2019 Pilgrim Group ang Tomcat Couple, si Father Divine Rabang, Nana Marie, Raymond at Tammy, Mon, Lady Bird Pineda, Noel, Merce at Tris Paraso, Maricel Salapantan, Marisa at Mara Aboites, Bernie at gayon din po si Jean Gloria at ang buong angkan, ang mag-asawang ni Bungko, si Gay Vasquez at mag ang kanyang mga kapatid, si Emma Luz... Ah, Emma Leo Garcia Luz Hernan Clemente. Gayon din po, binabati natin ang Light Community Travel Group, sina Odette de Guzman, Susan Calalo, Dennis at Lori Cadiz. Gayon din po si Jonah Ablasa, Debbie Albert Estrella, Angie Machica. And also na rin lahat po ng community ng Light laborers in God's harvest time. Adora de Quito, Annalyn, Jean de Guzman, Delphine at May Heneta. Sa travel group po ni na Susan Limhoko, ni Ton, ni Manny at Norsky Garcia, Efren Enriquez, Tess at Jeg Enriquez, Benji Maan Lolim and Family, Evelyn Marcelo, Mon Rodora Obias, Michael at uh, Bong Uy, Belen Behasa at Cecil Saavedra, Philip at Cora Castor at ang mga pari po na nakasama natin sa pilgrimage, Father Joy Tahonera, Marinol, Taiwan, ang mga recoletos fathers Joabs, Arandi at Charlie, SBD Father, no? Dante Vinos. At gayon din po mula sa Diocese of Cubao, Father Steve, Father uh, Bong Topino, Father Dodo Torres, at Father Itoy. Atin pong italaga ang maghapon to spend the day well, my dear, sweet Mother Mary. Keep your holy hand upon me, guard my mind, my heart, my senses that I may never commit sin sanctify my thoughts, affections, words, actions that I may please You and Your Jesus my God and reach heaven with You, Jesus and Mary. Give me Your most holy blessings in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Ayan. Salamat sa Agartha Farms. <laughs> God bless you po. Happy birthday,